Yes, let's get it on! We're back! We're back for the ball gate. Pasyal-pasyal muna tayo. Kapag tayo nagpa-vlog, Pasyal. tingin muna tayo. Hello guys! Welcome back to my channel. This is MR Video Vlog, nagbabalik. At andito ngayon tayo ngayon sa Bata. Nagmamasyal tayo, pasyal mga tayo. Kasama ko ang aking mga friends. At bibili tayo ngayon ng desktop computer. Kaya ito, lalakad-lakad muna kami at medyo nagutom kami. Hahanap muna kami ng aming makakainan dito sa Riyadh Bata Station. Ayan. Ito, dito na kami ngayon sa City of Riyadh, sa Bata. Nagmamasyal-masyal muna kami at hahanap muna tayo ng ating kakainan. Naman tayo namamasyal. Sakto, wala naman kaming trabaho. Habang tayo namamasyal, get together with my friends. Para maganda ating araw ngayon. Hindi ako makapakali pag ikaw nakapag-vlog eh. You know it! Para masaya ang ating araw. Kasi diba, good mood tayo. Peace! Yeah, we're here. Kain muna tayo, gutom na kami, kain muna tayo. Yan, sakto, paakit na kami kasi sa taas pala yung kainan kaya doon kami kakain ngayon sa Eat All You Can. May sabaw. Hindi naman ganun palabo kung may sabaw. May sabaw yung panang. Tabang. Ito, nagutom na kami kaya kailangan namin pakabusog. Kakain kami ng marami. Hit na? Hit na, you can pa. Malupit. At ayan, nandito na tayo ngayon sa Kusina Square. Dito sa Bellagio Mall, dito sa Bata. Kaya ito, kakain muna kami. Kasama ko ang mga friends. Ayan, kain muna tayo. Food trip muna tayo guys. Kain muna tayo dito. Sarap kumain dito, kaya eat all you can dito. Kaya matusawa ka. Kahit ilang ulit gusto mo, ilang kain gusto mo. Anong problema? Isang bayad lang. For only 49 reals. Diba? Sulit. Matusawa ka na lahat ng pagkain na nakahanda dito. Pwede mo kainin. At ayan, sa wakas nabusog na rin kami. Nandito na rin kami ngayon sa computer building dito sa Uleya, Riyadh Bata. Dito tayo ngayon sa Uleya. Ayan, titingnan tayo ngayon ng desktop computer. Kaya dito lahat. Ayan, yung mga price papakita ko sa inyo mamaya. Sulit dito, kaya mga computer, laptop, desktop, CPU, lahat ng accessories niya about sa computer. Kaya sulit na sulit, di ba? Mga budget nyo dito, kaya madami pang discount. Kaya depende sa pag-uusap nyo ng salesman or sales lady dito sa Ulaya. Kaya pwede tayo tumawad, pwede tayo humingi ng discount. Marami dito, CPU, monitor, accessories, laptops, ayan, nandito lahat. Kaya sulit, maganda dito. Kaya kung pipili ka ng mga computer, kung gusto mo makamura, maka-discount, dito madami. Lahat, iba't ibang klase, iba't ibang size, storage. Maganda rin yung mga CPU nila kasi all flat screen. Nasa sa inyo yan, depende sa quality or sa standard or type na model na CPU, laptop or computer na gusto mo, na hinahanap. Basta kung ano yung bet mo, ang dami dito. Kaya pipilian mo. At speaking sa pagpipilian, ayan, may napili na tayo. HP 800GB and i7 8GB RAM. Ayan, Lenovo yung aking napiling monitor kasi mas high tech siya, tsaka mas unique, diba? Ayan, meron
Toshiba HDD 1TB binili ko para maganda. Ayan, diba? Ayan, papa-install ko na dito sa aking computer technician. Kaya ito, i-install na at bumili na rin ako ng additional na pampabilis ng computer ng desktop. Tawag dito ay ang SDD. Yan. Kingston nabili ko, kaya 400 gigabytes ang aking binili para mas mabilis, para maganda yung kanyang version. Ayan. Para sa games or sa CPU. At welcome back to my channel. Sa wakas natapos na rin kami. Ayan, inahatid na kami ng aking friends dito sa Olea. Kami pa uwi na at tayo naglalakad na at mag-aabang na tayo sa sasakyan para tayo makapagpahinga na rin. Say hi to YouTube vlogger. Here's my friend from Saudi. Ano, Philippines? Philippines. No, Bangladesh. Bangladesh.